wants to change. Wala ko mo'y transfiguration. Wala ko mo'y Guys, welcome to my channel. transformation. Today's video. Kanyang sa isakuya tuon na magsala, labay mo umanlan lana. Elementary school. Walay kapinsan ko, Let me go ahead and say ginawitan ospital. Tamano ko, abalang COVID. Manaya, mong labak taliwang kanser. Natat nan salakwa aglaman si sigarilyo. Sa ikwana asawa to, mansakit kan lanang kumon asawa. Tanong, mansalat sa tuo, labay mo umanla. Sa'y panahon na Kwaresma, panahon ya panagsalat. Tansay mensahe na transfiguration, aman sa panagsalat. Aliwala ba tamagang gano? Aliwala ba ta itsura? Pero panagsalat na intiron in katuo, panagsalat na puso, panagsalat na bilay. Sa kumagawa yung mensahe to, at ilalo. Amay kumagawa yung kabaliksan to, walay ki ulit bilay, tananin ng ya at transfiguration. Untan mo kumon sa nagawa, nawalay dadalanan tayong irap, nawalay dadalanan tayong sakit, nawalay dadalanan tayong problema. Sika tayo'y ag naikalan kumon na ilalo, tadya at sampot, wala suki ulit bilay. Walang lanang su ilalo, lapod sa Diyos, iagno gano inatoy, at imuli at bilay. Kaya sirin dwaraya ya lesson. Sa may unahan, panagsalat. Sayang panahon na Kwaresma, nagamuran tayo kumunya, sa'y panagsalat. Kumadwa, nanunong tayo kumunya, walang lanang silalo. Kasaya sa nanunong ng Juan, Pedro, at si Santiago, at transfiguration ng si Jesus. Si Jesus, inulit tulay. Kasumpa niya na nira, tan inatay. Ituloy tayo yasirin nga Santa Misa natin. Una lagi tayo kalpagod na kantay panalisya tayo. Manisya ang At sa kaya Diyos, Ama makapanyari namin, managaway kaon tandari, tanamina na nangyon tanag na namin. Tanag sa kaya Jesucristong katawan, bugtong ni anak na Diyos, kaniya nakot Ama, kasagbayay aming kaangguan. Diyos manlalapot Diyos, liwawa manlalapot liwawa, Tuhan Diyos manlalapot Tuhan Diyos, niya na ginawa, kasubstansya na Ama, lapos di ito aming agawa, lapos di katayong tutuo, panapot nilalaban tayo, inmaksud na napot katawan, panagawa ng mga napot Espiritu Santo, nangapod Virgin Maria, ng nagmani maturo, ni pasak na tatrus para si katayo, diyan kakayanin ng Poncio Pilato, nanira ang isito, kami nilibilay at nakayot natin, unod kasulatan, kami pupuntod tayo, nangyurong ang ilaw na naman, kami pagilakot ang magala, yung mga pukot sa mabilay sa dinatoy, asay panalin ang puso ang manggan, kami Espiritu Santo, katawan ng mangitor na bilay, ang mga nakot ang mga anak, nakatagod ng mga anak, bansa sa dadamuan ng tigagalan, ang salita dyan sa mga ligara at propeta, tansay sa tuwi, masangka, katolika, sa apostolika ng Iglesia. Kahapon ko isang kiyabini, yung kanat ka ng mga hiray kasalanan, ng tatawanan ng pumilibilay, kasarin na apoy, tansay bilay na nabutong sabi, agagi kira, lupot kayo matikasi, dyan amin niya panahon. Nakalaliwan sayang panahon na Kwaresma. Lupot kayo matungong niya magbantay ang kaiba ng Kristo, kan mapikasi ama kayo. Sa iba kayo katawan ang masika. kapan mga sikat. Sa
Asaring Kristyano at inerman na pase at dumalanda sa salitay Diyos, dahil sa akin na santong panahon. Itikasi kayo at katawan. Katawan mga sika. Asaring totoo at inerman na pase at nagkinong ira para kailangan. Kaya nagmali ang makanapanaon ira ng agon na tulong kan panangilaban na Diyos. Itikasi kayo at katawan. Katawan mga sika. Asaray ng kasalanan o di magbimatod at umpawin inalamat at Diyos at sayang panahon na pangpapawilan. Itikasi kayo at katawan. Asi katayon giling at naaralan tayo ng patahuli tan mangibunod at kasalanan dyan intirang puso tayo. Itikasi tayo at katawan. Ama, dinumuray pinakasini, yay babagat ng para amin na pinalsa, dan kakayari Espiritu Santo, tagyan ka ng anak mo, yaman bitay permanari, ed ando lanando. Anak pinatas, natanisap langit, dumay ubas tandali, takut nakimani, laput kabindakmu, harapan kami, natayan tinatay, yaut tanah hidup ini, anak tak tinatay, misterius santo, yang makasakun, yaki Yesus Kristus, laput kabindakmu, kapalaban kami, nasayan kumay Allah, yaut panagbilay. Una na rin kayo, mandasal kayo dagi kira, yan sayang dagat po bagat nyo, at unkanan akon, na susamaan mga panyari. Amen. Awan ko mo katawan sa bagat ng hapon sa limang, kung kanaglayo ang galang ng lato, kung kanaglayo ang pagkabilang tayo, panghatag ang Katawan, gawa mo kami santo, sayang Eucharistia, dan ikarin tukumon iray kasalanan ni, yan ni paranan kami, yaman silibra na ikiuli. Kekaruan niya, dyan naran ng Jesus, ya katawan niya. Amen. Say katawan at si kayo, Ano Espiritu, itagay iray puso, pagkakilira at katawan, ni salamat itayong katawan at Diyos tayo. makanakatan ang tunog, Ama, makapanyari namin ang mabigay lawas sa Diyos. Maabigalawas na ninirmanan at sasalamat ka rin sika. Diyan na namiglay na si Kristo ang katawan mo. Diyan masantol pananday mo, impaamtatay kanlangan to, diyan larap taray disipulo to. Imparaat ko laran manangasigar, lan ipatay to. Labay to iba nga, diyan na namiglay na ganggan, tansari propeta, yan nakaumalan niya manira, ni sunisipan na Kristo, insang ungklat kagalanan na kiulito. Diyan magkayo na gayagami, iaaningon midali, sukanta na sari ang heletawan, ligang na ditadayo at anto sa kagalanan mo. Santo, Santo, Santo ang katawan, at Diyos na saray ngayon,
Nagturay tawag tandaling agalan mo, usahan sa katagiyan. Nagalangkod sa gabi nga rin katawan, usahan sa katagiyan. Betul jemaah santo kakatawan, subuh nami ke santo sana. Kanyang pasantong irayan langkap, ikakasih kami nanina wan Espiritu, yan magmaliw iran sa kami, yan naman tandala na katawan ni Yesu Kristo. Yan ang mabulos sa linawa, ni awat ang kahirapan. Ang alay tinapay tan misasalamat, pinisakto tan interkutsari babangatan to yung mga watan mangangkayon amin dan saya, lapud saya sulaman ko, yan ideraw para si kayo. Untan magkayari ng pandaman ang alaman ng kalis, at isalamat naman. Interbersari babanatan to yung mga watan inong kayo namin saya, lapud saya sukalis na dala, nabalot ka na diyagaan niya si panan. Yan ang ibong para si kayo tan para dakil, apamahandi saray kasalanan, gaway luya, apakanunutan, at siya. Sa misteryo na pananisya. Kapag kakanamiyan tinapay, dahil umiyan kami, ibubulya ko'y patuloy na katawan hanggang ikabi. Kanya nulunutan naman sa ipatay kaning kiwal ito. Ibabagat ni si kakatawan sa tinapay na bilal, dan kalis na kilalaban. Yang isasalamat na pinakanan mo kami unta din pinagarap mo, dan maglingkuran si ka. Nunod mo laban katawan sa iglesia, yan ay kaya at dapat at alba. Apal maliw na nagdapat araw, ako si Francisco, ya Papa mi, kan si Socrates yung obispo mi, fidelis ka natulungan ko, tan amin ya pero. Nunod mo magiregang inawgit, na dilaloy ni umuli, tan amin dahi nato yung panangasin, tanawag muna ni waway upang. Kasyan mo kaming amin, kakaroon mi, yang kaibay malikad, yan ay Diyos na Birhen Maria, malikad ang Ostea sa wato. Sana'y malikad yung apostol na naminday sa santo, yang malikad at si kamandapot katuan. Kung ka na kami kumon, yung desan ibibiyang, at bilaya at yagaan, kakumunidayon at igalang ka, dyan pa namiglay na nakmon Yesu Kristo. Dyan pa namiglay ito at kauluglutan at sigato. Amin niya dayo tanda ng sultan at sika, magkapanyari namin ang Diyos Ama, at kita kasakay ng Espiritu Santo, at amin dahi ando na kamandoan. Amen. Dasal tayo natan, yas katagal sa Ama. Amen. Wala ka sa
laban mo kami pikakasi ni katawan. Dami kausad, mabagi ka pa maita na karananan sa agaw ni kanatulungan na pakayari na panangasi, ni laban ka nilawas at kasalanan, tan iyan dami gon-igon, kaya manaalagan paligad iya ilago, tan isabi na manangilaban ni Yesu Kristo. Labot utang mo'y pangalyan, kang kakayanin kang garan, andulan Katawan na Yesu Kristo, yung ibanadsari apostol mo, karanay titilakod si kayo, karanay ko'y itakod si kayo, ang imano ang iray kasalanan ni, no ang inyon sa ipananin sa iglesia, ipangasig paniter sa karanay, tanpang kakasaglit si kato, unong at linawang, si kaya magbibilay ka ba na ari, at ando dan ando. Amen. Sa ikaranay katawan, lawas wala kumod, at si kayo. Amen. Spirit. Maniteran kayo'y karanay. Cordero ng Diyos, yaman ang hirang kasalanan ng mundo kaya. Nangyay Cordero ay Diyos, nangyay mangal ka ng kasalanan ng mundo, maligad rin natatawag at hunter na Cordero. Katawan ibang mapanayaw tuloy ka silong nabuhong ko. Balat ibalikas na labas sa salita, kanapaagi sa pamahalong. Unabatilan naman ng Kristo, Pag-ibig ang sampukan, dati puso at kalangwa, at siyang nagulog, dati buhay, nagitumaran, at pag-asa, pag-ibig ang sampukan dati, di makakain kailangan sa puso't niya tayo'y salamat kahit na tayo ay magkahiwalay pagkat ang Diyos natin Diyos ng pag-ibig magmahanap tayo magulungan at kung tayo'y bigong ay huwag imutin na may Diyos tayo nagmamahal. Sikapin sa ating pagtulong at inikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang tumagusap bawat pusong buhay sa pagtulong. Pagkat ang
Diyos ng pag-ibig, magmahal at Mandasal. Katawan, bisa salamatan mi kalapod nga saray ang Santo Misteryo, yang mangilter si kanigdatali na pinanangat at bilay na butsadi, dyan panamaglay ng Kristong katawan mi. Say katawan at si kayo. Ito ang iuluyot at garo kay bendisyon ng Diyos. Katawan, malikat kami sa kay manamalsa, dan manuling, bangkang garo kami na panangasin, pasimbalo dan pansyansya mo kami panangaro. Ito mo bayan, dyan panamaglay ng Kristo, yung katawan niya. Say katawan at si kayo. Ang Espiritu. Dan bendisyonan tayo makapanyaring namin ng Diyos, kay Ama, dan say Anak, dan say Espiritu Santo. Amen. Mula tayo ng ng Kristo. Salamat o Diyos. Ang sinumang Ang nabubuhay para sa sarili lamang, walang sinuman